gentlemen, businessman ang pagsangan, wala iba, Mr. Livy Biloyula. Pagpapalisan, halo sa lahat na mabaysay, mahusay, makawangawa, the Honorable Dina Uy. Managiliada na ha, tuwan mo na. Maestro, ano ako kayo na tuwa?
salamat Mr. Levy di Loyola. Nagsugay pa na nato ang Honorable Pinaoy. Pinili ano naman, okay na?